Okay, mga karubigs, magandang umaga po sa inyong lahat. At ito, tuturo ko naman sa inyo yung mga senaryo ng 4x4x4. Yung mga nangyayari sa kanya, no? Okay, so ganito lang. Corners muna tayo. Baka mayroon pang hindi nakakakita sa mga video ko, no? Na ginawa ko to nung mga nakaraang araw. Yan, ito lang siya. Ito, dito, sa side na to. Ito naman, dito. So, minsan nangyayari pag nagsosolve kayo ng 4x4x4. Nangyayari, nagkabaliktad. Nangyayari kasi sa akin to, mga karubiks, matagal na. Ngayon, hindi ko siya maisolve. Kasi hindi ko alam kung paano to eh. Ngayon, noon lang naman nangyari. So, isipin mong sila na lang yung hindi solve, no? Ito naman eh, mga solve na yun. Sabi ko, paano kaya ako yun? So, ang ginagawa ko, pag ganyan, nung una, imimix ko uli yan kasi depende sa ikot eh. O depende sa pagkakamix. Ngayon, yung sa iba, no? Kung nga, naalaman ko na, ito, isi-share ko sa inyo, no? Para naman, kung maka-encounter kayo ng ganito, eh, alam nyo na, hindi na kayo magtatanong sa iba na, o kung kanino man na marunong mag-cue. At least may idea na kayo. So ganito lang ang solution dyan. Naka-front yung baliktad na yan sa'yo. Yan, naka-front. Ang gagawin mo lang, algorithms, wide U2, no? Right wedge 2, 1, 2, up U2, o U2, up U2, up na nga eh, nag U2 pa. Dapat ano lang, U2 or up 2 times, gano'n. Then, right wedge 2, U2 na lang, ayan, para hindi, ano. Then, right wedge 2, wide U2, dalawa. Ayan, dalawang wide, dalawang up. Ayan. Okay. So, di ba bumalik uli itong yellow face, no? Yellow face. Ito yung baliktad. Ngayon, ang dumagdag naman sa baliktad, itong edges. Magkabila. Okay? So, ang forma naman, kapag isosolve na natin to, hindi na tayo face ng grid. Pwede rin naman, ikot mo itong itaas na ganun. Tapos, pag natapos yung algorithm, saka mo siya ibabalik. Ganun din naman yun, mga karubis. Ikot mo na lang yung cube. Same lang yun. Oo, same lang. Importante yung position nito. Ito pala, tandaan yan. Diyan, buo. Tsaka yung kabila, buo. Ngayon, yung edges niyang ito at tsaka ito, kung mapapansin mo, blue, green. And diba ito siya, blue, green. Nagkabaliktad. Ito nagkabaliktad din. Ngayon, na. Yan ang magandang palatandaan. Or kung ito gusto mo, tapos may headlights, ito buo din doon. Yan. Pwede ring palatandaan. Na. Kasi dapat may palatandaan kayo. No? Okay. So, ang algorithms lang ay R, U, R prime, U prime. R prime, F, R2, U prime, R prime, U prime, R, U, R prime, F prime. Ayan, naka-front tayo ng green kanina, kaya ngayon, okay na siya. Ibig sabihin yung pagkakabaliktad, no? Ayan. Okay. So, next naman na scenario. Okay, next scenario naman. Minsan naman, ang nangyari sa akin, mga karubiks, magka-diagonal naman. Yan, lubos-lubos na, no? Diba? Ang forma ng diagonal, paganyan. Yan. Yan, diretso na natin. Yun, paganon. Baligtad sila. No? Okay, so... Huwag na natin pahabain, no? Baka
naiinip eh, no? Hindi, kasi kaya mahaba, sundan nyo yung pinapaliwanag, no? Mahalaga yun. Kahit sa ang tutorial ng ginagawa ko, mahalaga yung ganun, no? Kasi kung kayo-kayo lang gagawa at ganun, depende na lang kung nasa ikot pa lang. Pero as beginners, no, kailangan talaga tinitignan, no? Isang tip nga pala, no, pagka may nag-cookcube, nanonood kayo, gusto nyo matuto, ang titignan nyo sa bandang huli, pag nakita nyo ang cube buo, iksabihin yung tinuro, tama. Meron namang, depende sa pagkakaturo, no? Minsan kasi mayroong part by part ang tinuturo, no? Depende. Pero kung ano yung pinatutungkol na tinuturo at nabuo naman, tama. Tama. Kasi kung minsan sa subtitle, minsan nagkakamali, no? Minsan naman, yung pagsasalita na imbis na right, nagiging R prime pala yun, minsan sa subtitle mali. Merong ganun, no? Kaya maganda, kung ang pinatutungkol, halimbawa edges, nabuo naman, yun yun. Tama yun, no? Kumbaga tip lang ba? Okay, so dito na tayo, humaba, ano? Sabi ko, wag di. Humaba to. E di, ito nga, diagonal, no? Yan, nakapronta yan. Okay, so ang algorithms, mga karubi, F, R, U prime, R prime, U prime, R, U, R prime, F prime, R, U, R prime, U prime, R prime, F, R, F prime. Yun. Di tumama, di ba? Tumama. Tumama, ano? Tumama. Okay. So, ito yung baliktad, tsaka ito. Ayan. Ngayon, tumama na, no? Di ba? Di, pag inikot ngayon natin yung cube, ang namali naman itong edges, nagkaroon ka ngayon ng adjacent. Ayan. No? Okay. So, tingnan lang mabuti, no? Dahil ito, ituturo ko ulit mami. Edges naman tayo. Ngayon, corners. So, nung tumama nga, nakaganyan tayo kanina, tumama na itong dalawa, yun nga yung naging problema, no? So, iharap mo sa yung ganyan. No? Itong dalawang adjacent na nagkabaliktad. No? So, ito lang. Wide U2. Right weights 2. U2. Right weights 2. U2. Right weights 2. Wide U2. So ngayon, ito yung nabuo. Ito. So lagay natin siya sa likod. Tapos yung tatlong, kasi nadagdagan siya isa, di ba kanina magka-adjacent, nadagdagan siya ng isa, ito siya. Ngayon ang titignan mo dito yung ikot ng edges o yung kulay nila, kung saan, kung paano iikot, counterclockwise ba or clockwise. Okay. So dito pa lang sa angle na to, pag ganyan, red, red. So, saan ba punta ko gano'n? Kaya, counterclockwise. Doon pa lang alam mo yun. Hindi nang po pwede yung orange mapunta ron. Clockwise naman yun. Hindi pwede kasi hindi siya agad mamatch. And di tulad nito, mamatch agad kasi red, red, pa gano'n eh. Ito naman doon pupunta sa orange. Ito namang blue, dito. Kaya, counterclockwise. At ang ating algorithms yan para sa counterclockwise ng edges, no? Yung buo sa likod. Ayan. Then, R,
U prime. R U R U R U prime R prime U prime R2. Pwede dito. No, balik natin. Pwede yan. Basta dalawang ikot. R right side. No. Yun. Yun. Ganun. Okay, so tapos na yung corners natin. Mag-edges naman tayo. No? Front green pa rin tayo. Okay. Okay, mga ka-Rubik's. Edges naman tayo, mga ka-Rubik's. No? Ayan. Baliktad lang siya. Minsan kasi nangyayari sa 4x4 yan. Eh. Kaya, konting kuwan lang. Hindi meron na kayong idea. No? Konting panood lang. Pero ito medyo simple yung algorithms nito. Madali lang. Basta nakita mo ng ganyan, no? Okay, so ganito lang 'yon. Ang front pwede kang mag-front ng blue or green. Huwag lang orange or red kasi magiging apat 'yan, no? Pag ganyan. Okay. Kung saan 'yon merong problem, oh, doon ka. Para madaling matandaan. Okay, algorithms, wide U2, right wide 2, wide U2, sorry, right wide 2, U2, right wide 2, then back U2, back U2 na naman, back, yun, wide U2, yun. Back kasi nakaganon eh, di ba? Siyempre, babak mo yung wide U2. Yun. Pwede rin naman yung setup move. Back setup move, nakaganyan. Back setup move. Oo, kasi kailangan. Pero same lang din sila. Okay? So, ayun, ganun lang. So, adjacent naman. Okay. Adjacent naman tayo, mga karubi. Ayan, magkaganyan. No, yung sa likod. Yan, buo naman sila. Sila lang yung may problema, no. So medyo simple lang din ang algorithm. Okay, so ganito lang yung position na yan, no. Yan. Then wide U2, right wide 2, U2, right wide 2, U2, right wide 2, then wide U2. Okay, so dinagdagan natin ang isa kasi yung adjacent na yon wala siyang direct na algorithm para mabuo natin. Kailangan dumaan sa mga ganito. Then, yung buo, doon natin siya lalagay. Pero kung lalagyan mo naman ng algorithm, pwede kasi itong pag ganyan, Y. Oo, Y yata yun. Hindi matanda ko ni ng Y. May X pa nga at saka Y. Z, meron pa rin. Okay, so ganun lang, no? Ito naman, green doon, blue dito, at yung red dito. Okay? So, counterclockwise, no? Ang algorithms, R, U prime. R, U, R, U, R, U prime, R prime, U prime, R2. Okay, so isa na lang, no, para kumpleto na. Okay, clockwise naman yan, para kumpleto yung clockwise at counterclockwise. So ang symbol ng clockwise CW, counterclockwise CCW. Okay, red pupunta doon, blue doon, green dito, clockwise, no, paganon. Algorithms, R2, U, R, U, R prime, U prime, R prime, U prime, R prime,
you are friend. Simple lang eh, no? Okay, so maraming salamat po mga Karubix, at maraming salamat po sa mga tulong nyo, no? Mag-iingat po palagi, and bye-bye!